Super Tecla at Michelle Banaag, nagkasundo dahil si Baby Angelo ay nasa hospital ngayon. Reaction Vlog. At ito po ang ating pag-uusapan ngayon, mga pare. But before we get into it, kung bago ka pa lang sa channel na to, support my YouTube channel, click the subscribe button and notification bell for more upcoming videos sa channel na ito. Kaya tayo na! Sa post ni Super Tecla, Ania, sabi ko sa kanya ni minsan di ako nagreklamo sa lahat ng pagsubok na naranasan ko. Then pumikit ako. Sabi ko, lahat kakayanin ko. Hinding-hindi ako magrereklamo. Huwag mo lang pahihirapan si Angie. He answered and God knows kung ano kahinaan ko at alam niyang bibigay at ikalulumpo ko. Kaya di niya ako pinahirapan sa anak ko. Salamat Lord, ang siglan na ni Angelo from ER transfer sa recovery ward, lahat normal heartbeat, BP, oxygen level, ginagamot na lang yung ubo niya. Lord, salamat. Ama, huwag niyo pong pababayaan si Angie sa loob. Protektahan niyo po siya sa kahit anong panganib. In Jesus' name, Amen. Prayers for my little boy Angelo. He's getting better now. Pero andito pa rin ang pangangamba sa dibdib. At siya lang mag-isa sa ward, di alaw ang bantay. Hoping tomorrow malilipat na siya sa maayos na ward. Fight knock, dito lang si daddy nakaantabay. Pansin ngayon ang magkakasunod na araw na post ni Tecla na humihingi ng panalangin o dasal at tulong para sa kay Baby Angelo. Para sa kanilang anak na si Baby Angelo na kasalukuyang nagpapagaling muli sa ospital ngayon. Nagkaroon nga daw ng kasunduan si Super Tecla at ang dating ka-live-in partner na si Michelle Banaag pero hindi na sila nagkabalikan. Matapos pag-usapan ang kasunduan nila ni Michelle Banaag para sa ikabubuti ng kanilang anak ay naging emotional nga itong si Super Tecla. Matatandaan noon na dahil nga sa pagsumbong ni Michelle Banaag kay Tecla sa Rafi Tulfo in Action, ay nagkaroon sila ng pag-aaway. Ang kasunduan nga nila ay para sa kanilang anak na kailangan na ngayon ng atensyon. Laking pasalamat ni Super Tecla sa mga nurses at doctors o medical frontliners that looked after his son. Ania, maraming salamat sa lahat ng mga doctors at mga nurses ng Philippine Children Medical Center for taking care of my little boy, Angelo. God bless, I salute at bigay pugay sa lahat ng mga medical frontliners. At the same time, nagbigay din siya ng pagbati dahil it's Baby Angelo's 5th month birthday na din. Sabi niya, Happy 5th month birthday, Angie. Get well soon. Happy 5th month birthday, anak. Ama, salamat sa iyong proteksyon kay Angelo. Be strong, anak. Finally, you're safe now. Daddy, always here for you, anak. Thank you so much, PCMC, at sa lahat ng doctors, mga nurses, at medical frontliners na nag-aalaga sa angel ko. God bless you po at maraming salamat sa mga prayers ninyo for my little boy. He's okay and safe now. Ililipat na po siya sa NBS ward para makarecover siya ng husto. Super Tecla is currently asking for everyone's prayers for Baby Angelo's fast recovery na sa ngayon ay nasa maayos na na kondisyon. So mga pare, matanong ko lang po kayo. Sa tingin nyo ba, is it a good thing na nagkasundo na ngayon si Tecla at si Michelle Banaag? Do you think na mapapatawad ba kaya ni Tecla si Michelle Banaag sa ginawa sa kanya? O hindi? What do you think, guys? Let me know by commenting below so we can discuss about it. And that's my munting reaction vlog sa araw na ito. Sana po nagustuhan nyo. If you do, please give me a thumbs up. And kung bago ka pa lang dito, huwag kakalimutan, support my YouTube channel. Click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko sa channel na ito. Thank you for watching. Take care, God bless, and see you again next time. Chris out.